Kumusta po kayo mga minamahal? Um, welcome po muli dito sa ating channel kung saan tayo po ay mag-aaral ng mga banal na salita ng ating Panginoon na ito po ay maaari po natin i-apply sa ating pang-araw-araw na kabuhayan. Um, alam niyo po mga minamahal, nakakalungkot dahil nabalita ko po na meron po palang paparating na bagyo dyan po sa ating bayan at kaisa niyo po ang inyong lingkod na nananalangin at humihingi ng awa sa ating Panginoong may kapal. Na sana po ang bagyong ito kung maaari ay umiwas na. O kung sakali naman po ang bagyong ito ay doon na lamang sa Pangino rin upang hindi na po niya masalanta itong kalupaan dahil hindi pa nga po tayo nakakabawi doon po sa nakaraang bagyo. Pero ganun pa man mga minamahal, ang layunin po ng ating pag-aaral ngayon ay bigyan tayo ng kalakasan bigyan ng katibayan ng ating loob at nais ko po kayong dalhin sa mga talata na kung saan ang ating mga alagad, gayon din po kasama nila ang ating Panginoong Hesus ay nakaranas din ng bagyo doon po sa karagatan. Ito po ay matatagpuan sa um, Aklat ng Marcos Kapitulo 4, Versikulo 37 hanggang 41. Ang babasahin ko po ito. At nagbangon ang isang malakas na bagyo at sina, sinasalpukan ang daong ng mga alon na anupat ang daong ay halos natitigib. At siya'y natutulog sa hulihan sa ibabaw ng kutson at siya'y ginising nila at sinabi sa kanya, Guro, wala bagang anuman sa iyo na mapahamak tayo. At gumising siya at sinaway ang hangin at sinabi sa dagat, Pumayapa, tumahimik ka at humimpil ang hangin at humusay na totoo ang panahon. At sila'y nangatakot na lubha at sila sila'y nangagsabihan. Sino nga ito na pati ang hangin at ng dagat ay tumatalima sa kanya? Pagpala inawa ng Panginoon ang mga talatang ito. Tayo po'y manalangin. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, itinatagubilin po namin sa inyo ang pag-aaral ng inyong mga banal na salita. Ama, ang inyong po nawang pangalan ang maitaas, ang inyong nawang tinig ang marinig. Itago niyo nawa ako, Panginoon, sa ilalim ng inyong cross. At sa mga oras pong ito, Panginoon, ay ipinananalangin namin na sana po ang bagyong ito kung maaari ay lumihis na sa ating bayan. O kung sa gayon man, Panginoon, tulungan niyo po ang bawat isa sa amin na magkaroon ng kalakasan para harapin ang bagyong ito. Alam namin, Panginoon, na kayo ay Diyos na kumokontrol sa lahat ng mga bagay na mahal niyo kami at hinding-hindi niyo kami iiwanan no pababayaan. Ama, ipatawad niyo po sana sa amin ang aming mga pagkukulang. Ito po ang aming panalangin sa ngala ng aming Panginoong Hesus. Amen. Okay. So, pag-aralan na po natin itong mga talatang ito, napakaganda po nito. So, Um, noon po ang mga alagad at ang Panginoon sila ay pagod na pagod at nagsabi sa kanila si Jesus pumunta tayo sa kabilang ibayo siguro po marahil para sila ay makapagpahinga at nung habang sila ay nandoon sa kanilang uh, bangka maliit na bangka lamang po iyon habang sila ay pumapalaot narito po at biglang Tumama sa kanila ang napakalakas na bagyo na ang kanilang bangka ay halos natitigib na ang tubig na hindi na ngayon malaman ng mga alagad kung ano ang kanilang gagawin. Kaya ang ginawa po nila, um, pinuntahan po nila itong si Jesus na nakita nila pala na itong si Jesus ay natutulog at nakaunan pa sa isang kutsyon. At ang sabi nila, guro, wala bagang anuman sa iyo na tayo na kami mamamatay at si Jesus ay gumising at alam niyo po napakasarap sigurong isipin yung tagpo na iyon na itong ating Panginoong Jesus ay tumayo. Kanya pong iniunat ang kanyang mga kamay at siya ay nagsabi, Peace be still, pumayapa at ang lahat po ay pumayapa. At pagkatapos po noon ang mga alagad ay nangatakot, nagsipang gilalas na sinasabi nila sino ang taong ito na kahit ang mga elemento ay sumusunod sa kanya. Alam mga po mga minamahal sa ating buhay? Talaga pong marami tayong mga unos na mararanasan. Hindi po ba mga bagyo ng ating buhay? Um we expect turbulence when we fly and we expect Tempest or typhoon when we sail. Sa buhay po natin ito, hindi lamang physical na bagyo ang ating mararanasan. Kung hindi makakaranas din po tayo ng mga bagyo ng buhay. Kagaya na lamang po ng paghihiwalay o diborsyon ng mag-asawa, iyan po ay bagyo ng buhay. Marital problems. Kagaya na lamang po ng financial problems. Salimbawa na walang ka ng trabaho, uh, yung bahay mo mareremata, yung lupa mo mareremata, yung kotse mo mareremata. Financial problems, hindi po ba? At maaaring din po na tawagin nating bagyo ito pong pandemic na nararanasan natin ngayon, health crisis, di po ba? At maaari din po nating maranasan ang iba't ibang uri ng bagyo sa ating buhay, yung mga bagay na na nakapagpapabigat ng ating puso, na minsan ay sumisira ng ating relasyon sa kapwa-tao o sa Panginoon mismo. Ito po ay mga bagyo ng ating buhay. So, ano po ba kasi ang purpose ng mga bagyong ito? Bakit ito dumarating sa ating buhay? Naniniwala po ako na ang mga bagyong ito ay dumarating sa atin. Dahil ito ay pinapayagan ng Panginoon para tayo ay tumibay, para tayo ay lumakas. Hindi po ba? Naalala niyo po itong mga alagad. Nung naranasan nila sa piling ni Jesus na nagkaroon po ng bagyo, alam niyo yung end ng kanilang buhay, sila po ay naging mga matatag, sila po ay pinersecute, sila po ay inusig, sila po ay pinagpapatay, pero talagang nanghawak sila sa pananampalataya sapagkat alam nila na ang ugat ng kanilang pananampalataya na yung timon ng kanilang pananampalataya ay siyang Diyos na buhay na pinakamakapangyarihan sa lahat na ito ay kinakailangan talaga nilang panghawakan ng matibay na pananampalataya dahil nakita nila na kahit ang mga elemento, kahit ang hangin o ang tubig ay sumusunod sa ating Panginoong Hesus. So mga minamahal, ano man ang bagyo na dumating sa ating buhay, masasabi natin na ito ito'y ipinahintulot sa atin ng ating Panginoon dahil alam ng Panginoon ang kapasidad natin. Alam ng Panginoon na ito ay magpapatibay sa atin. What won't kill us will make us stronger. Kung ano ang bagay na hindi makapatay sa atin, ito ay makapagpapalakas sa atin mga minamahal. Pangalawa po, Minsan ang mga bagyo, ang layunin po ng bagyo ay talagang tayo ay takutin. Minsan natatakot ka, nako baka tayo mamatay. Parang alam ko po na karamihan po sa atin ay natatakot. Baka itong bahay namin ay magiba. Yan, alam nyo mga minamahal, natatakot tayo. Pero ilang bagyo na po ba ang dumating sa ating bansa at na-survive naman natin yon That's why I really salute the indomitable spirit of the Filipino people. Naalala ko po nung nandyan ako, maraming mga bagyong dumating sa buhay namin. Ang bahay po namin noon, bahay kubo. Ayan, siguro naman po, alam nyo ang ibig sabihin ng bahay kubo. Ano ang lakas noon sa pagtama ng mga bagyo? Hindi po ba kumpara sa konkreto? Subalit kahit minsan hindi pinayagan ng Panginoon na mawalan kami ng tahanan. Sapagkat gaano man kalakas ang bagyo, gaano man tayo matakot sa bagyo, ay naririyan naman ang ating Panginoon para tayo po ay kanyang palakasin. Okay, so kapag dadaan po mga minamahal ang bagyo, di po ba kahit ito ay physical storm o yung totoong bagyo sa ating buhay ano po ang dapat na una nating gagawin kasi minsan storm comes expected sometimes unexpected hindi po ba Kagaya po nang nangyari sa mga alagad unexpected po na bagyo yun basta na lang dumating iyon sa kanila kaya takot na takot po sila hindi nila alam it came from nowhere at minsan po kagaya ng pandemic na ito this pandemic came from nowhere basta na lang po ito bigla na lang nagboom ayan apektado lahat dito po sa Amerika, talagang kami na po ngayon ang epicenter ng COVID-19 disease. Pero ganun pa man, lagi po nating tatandaan na kahit ilang namabang bagyo ang dumating sa ating buhay at nakita rin naman natin ang pag-iingat ng ating Panginoong Jesus. Hindi po ba? So, ang isa po po sa aral na makikita natin sa bagyo ay yung po bang um, kahit na natatakot tayo, ay sikapin po natin naman ang palataya sa ating Panginoon. Naalala ko po yung isang uh, yung mga talata na matatagpuan dito po sa Psalm chapter 12 verse 1 to 8. Napakaganda po nito. Actually, itinranslate po ito sa iba-ibang wika at itinranslate din ito at ginawang mga kanta. Ang sabi po dito, "Aking ititingin ang aking mga mata doon sa mga burol kung saan manggagaling ang aking tulong." Alam nyo, itong mga burol na ito ay sumasagisag minsan sa mga problema, sa mga suliranin, sa mga bagyo ng ating buhay. Subalit sa burol din ito, kung itataas natin ang ating paningin ay makikita natin na ang ating tulong ay manggagaling din sa mga burol na ito. Ma Um, ang aking tulong ay manggagaling sa Panginoon, ang Diyos na lumikha ng langit at ng lupa. Naniniwala po ako na kung ang Diyos ang lumikha ng langit at ang lupa, kayang-kaya din niya na pahintuin ang mga bagyo sa ating buhay. Ang sabi nga po nung kanta, There is no problem so big, God cannot solve it. There is no storms too strong, God cannot soothe it. Hindi po ba because nothing is impossible with God. The Lord who made heaven and earth. Ang sabi niya, hindi ko pa babayaan na ikaw ay matisod. Ang Panginoon ang mag-iingat sa iyo. Hindi siya matutulog. Ang Panginoon ang aking bantay. Ang Panginoon ang aking kalakasan. Na ako'y nananahan sa kanyang kanang kamay. Ang araw ay hindi mananakit sa iyo. O ang buwan man sa gabi. Kanyang ililigtas ang iyong kaluluwa hanggang sa magpakailanman. Ang aking tulong ay manggagaling sa Panginoon. Napakaganda po mga minamahal ng mga talatang ito. So kahit na natatakot tayo sa bagyo, tandaan po natin na ang ating tulong ay manggagaling lamang sa ating Panginoong Hesus. So doon po iyon sa mga unexpected na bagyo. Ngayon, kagaya po ng bagyong maaring Uh, maglandfall dito po sa ating bayan. Ito po ay expected kasi nakita na po ng pag-asa, nakarating na po sa atin yung mga impormasyon. Mga minamahal na mga kapatid sa pananampalataya. Kaya ito ay naibigay na sa atin yung mga information beforehand. Ibig sabihin lamang po, kinakailangan pong magkaroon po tayo ng paghahanda. Hindi po ba ang sabi, maghanda kayo ng kahit konting pagkain, mga dilata, mga noodles, yung bang mabilis lutuin, yung mga damit po, Um, ilagay sa mga bag para hindi mabasa. At yung mga mahalagang dokumento na kung sakali mang lilikas po kayo. At yung iba po na talagang nasa coastal area, na talagang nasa panganib ho, ay pumunta po muna kayo dun sa inyong mga kamag-anak na medyo konkreto ang bahay para naman hindi kayo, kung sakali man na talagang super lakas ang typhoon na ito, ay hindi naman mapanganib ang inyong buhay. O yung iba po ay, Mag, magsilikas na po, hindi po ba? Magsilikas na. Ngayon, yung pong mga maghanda na rin ng flashlight, mga pagkain, mga damit, mga gamot, yan, mga bagay na dapat ihanda. At kung kayo po ay mayroong mga puno ng, ng saging na may mga bunga, tanggalin yung kanilang mga dahon para hindi sila mabubuwal sa bagyo. O kung kaya naman po, kung may mga puno ng mangga, puno ng bayabas, para sila ay hindi mabuwal sa bagyo, tinatanggalan po yan ng mga sanga para po hindi sila mabubuwal, hindi po ba mga minamahal, iyan po ay mga basic na mga preparation para before na dumating ang bagyo. Alam nyo, try to weather the storm mga minamahal, ba? Diba? Tingnan nyo yung mga alagad, oh, they tried their best to bring the, the boat in the shore but to no avail, but they tried anyway. Yun po yung gusto ko sa tao eh, yung bang you try, hindi ba? You tried hard, hindi po ba? So, try to weather the storm because even our ability to weather the storm, even our ability to survive the storm comes from God. Hindi ba? My help cometh from the Lord. 'Di ba? Let the weak say, I am weak with the strength of my Lord. Alam niyo mga minamahal, um tayo pong mga tao ay binigyan ng Panginoon ng pag-iisip. Tayong mga tao ay binigyan ng Panginoon ng kalakasan. Kaya nga po minsan, di ba, pag may nasusunog, ay, yung iba, nabubuhat nila yung mga rep. Meron silang tinatawag na adrenaline rush. Di po ba? Yung po na abilidad natin na masurvive, abilidad natin na mapakibagayan ang unos ay galing din po sa ating Panginoong Jesus. So, whether a typhoon is expected or unexpected, there is always help coming from the Lord. At kaya natin itong isur isurvive. Bakit ilang bagyo na po ba, ilang unos na po ba ang dumating sa ating buhay at buhay pa rin naman po tayo, hindi po ba? Kahit minsan bumabagsak ang ekonomiya, tumataas ang mga bilihin, pero buhay pa rin naman po tayo, hindi po ba? Dahil ang Panginoon, kontrolado pa rin po niya ang lahat ng bagay. Isa pa pong aral na matututunan natin sa bagyong ito, kalakasan, huwag po tayong matakot. Although tinatakot tayo ng bagyo, but do not fear, hindi po ba? Do not fear. Bakit tayo matatakot? Eh ang sabi ng Panginoon, huwag kayong matakot. 'Di ba? Be still and know that I am God. 'Di ba? Pumayapa ka at, at at malalaman mo na ako ang nag-iisang Diyos na nag-iingat sa atin. Hindi po ba mga minamahal? So ngayon, alam ko po na paparating ang bagyo. Kaisa niyo po ako sa pananalangin na ito pong bagyong ito na ay hindi na talaga maglandfall sa atin o kung sakali man, the Lord will give us the ability to survive. The Lord will give us the ability to weather the storm mga minamahal. Okay. So wag po kayong matakot, hindi po ba? Okay. Dahil ang mga bagyo pong ito ay makapagpapalakas po sa atin, hindi po ba? Okay. So ano pa po? Um, lagi po nating tatandaan na Jesus can calm the storm. Ang Panginoon po, kayang-kaya po niya na payapain ang mga bagyong ito ng ating buhay. Maging ito man ay physical storm, hindi po ba? Um, bago ko po makalimutan, yung pong sinasabi kanina na paghahanda sa pagdating ng bagyo. Yung pong halimbawa po ang bagyo naman eh doon sa ating buhay, hindi po yung physical storm. Halimbawa po, kagaya na lamang ng health storm o yung bang kasi tayo po pala eh Um, habang tayo ay tumatanda, nagiging prone tayo sa mga pagkakasakit. So ang gawin po natin, mag-take mag na tayo ng mga vitamins, mga vitamin supplements, palakasin po natin ang ating mga katawan para kapag dumating ang tagtrangkaso o magpabakuna magpabaku tayo, flu shot, para pag dumating ang tagtrangkaso ay hindi tayo magkakasakit. So iyon po yung tinatawag na paghanda bago dumating ang bagyo na pangkalusugan. Halimbawa naman po yung financial crisis, paano po natin makakayanan ang bagyo ng financial crisis, syempre po, bago dumating ang bagyo ng financial crisis, kinakailangan po na nagkaroon tayo ng preparation. Yung po bang pag-iipon, hindi po ba? O pag invest yung bang kahit pano ay may naitabi, hindi po ba? O yung tinatawag na meron tayong plan B or plan C na kung sakaling mawala sa akin yung trabahong ito ano pa ba yung malilipatan ko so try to learn some trade try to learn some new skills na kung halimbawa eh hindi na ako halimbawa teacher ako hindi na ako makapagturo eh marunong na akong magdrive eh magdadrive ako ng bus hindi po ba ganon yan meron tayong plan B yan meron tayong abilidad na makakope up sa mga storm sa mga pagbabago sa ating buhay ah, halimbawa naman po eh marital problem kasi talagang ang mag-asawa nagkakaroon ng mga problema yan edi eh, di, mag Invest po tayo ng pagmamahal para kung sakali man, halimbawa nagkamali ka sa iyong asawa, mapapatawad ka pa rin niya kasi maaalala niya yung mga magagandang bagay na pinagsamahan ninyo. Eh kung wala kayong pinagsamahan, abusado kang asawa, ay eh, talagang mapupunta kayo sa hiwalayan, hindi po ba? So before the storm comes, kinakailangan po natin ng paghahanda, okay? So for expected or unexpected storm, kailangan po talaga natin ng paghahanda and uh, more likely we will survive the storm because God has given us the ability, the strength to survive the storm. At ito nga po yung panglast natin, Jesus can calm the storm. Maaari pong payapain ng Panginoon ng bagyong ito. Tingnan nyo yung bagyo dito sa karagatan, oh. Na, napakalakas po noon. Ang sabi nga po, eh, lahat ng taong naglalayag ay talagang kumikilala sa Panginoon kasi takot sila. Sino ba naman hindi matatakot noon na maaari kayong mamatay, hindi po ba? You are close to death kasi kasi nga po eh, ayan, nagsasalpukan ng mga alon. yan tapos magdandilim-dilim. Hindi na nila ngayon alam ang kanilang gagawin. Hindi po ba? Okay. But, nakita nyo po na tumayo ang ating Panginoon. At iniunas niya ang kanyang mga kamay. At sinabi niya, pumaya pa ka o alon. At, ang lahat ay pumayapa at nakita nila ang mga bituin sa langit at itong mga alagad na takot ngayon nagsisipang gilalas sino ang taong ito na kahit na ang bagyo na kahit na ang daluyong ay napapapayapa niya okay dahil siya ay walang iba kundi ang ating Panginoon, ang lumalang ng hari at ang lumalang ng ng langit at ng lupa, kaya alam niyang patahimikin ang nagaalim po yung dagat. So mga minamahal na mga kapatid sa pananampalataya, tandaan po natin na ang Diyos na kasama ng mga alagad, si Jesus na kasama ng mga alagad ay siya ring Diyos na Diyos natin ngayon. And she he is the same God yesterday, today, tomorrow and forever. Kaya constant po siya. Yung pag-iingat niya po sa kanyang mga anak, yung pag-iingat niya sa sangkatauhan ay naririto pa rin at makikita pa rin natin ang pagmamahal ng ating Panginoon kahit sa gitna ng isang napakalakas na bagyo. Okay. Um may mer meron po akong biglang naisip kanina pero unfortunately po nakalimutan ko. Ako rin po ay medyo tumatanda na. Ngayon, um, eto po, isa pa pong point nga po pala. ah, um, meron po talagang dalawang model dito na um, magtatanong tayo, bakit si Jesus ay natutulog habang bumabagyo? Ay eh, nakahiga pa po siya sa, sa pillow, sa kutsyon, hindi po ba? Bakit? Kasi po, ang atin pong Panginoon ay meron po ba siyang pananalig sa kanyang ama? Na meron po siyang malakas na pananampalataya na anuman ang dumating sa kanya, ay iingatan siya ng kanyang ama. At iyong pong klase ng pananampalatayang yon ang nais ng Panginoon na makita sa atin. Yung po bang pananampalataya na gaya ng pananampalataya ng isang bata. ba diba? Kagaya po ng anak ko, hindi siya kinakabahan kung meron siyang isusuot. Hindi siya kinakabahan kung meron siyang pantuition. Hindi siya kinakabahan, hindi siya worried, hindi siya nag-aalala kung meron siyang kakainin. Kasi problema ko yon bilang kanyang ina. At yung pagtitiwala na iyon ng anak ko sa akin. Nawa ay ganun ang gawin nating pagtitiwala sa ating Panginoon. Ang sabi niya, do not worry. Do not worry about what you eat or what you drink or what you clothe yourself because if God can feed the birds and if God can clothe the flowers, you are of more valuable than them. Hindi po ba? So, hindi po tayo dapat mag-alala. So, we can sleep amidst the storm, di ba? We can sleep amidst the storm if our hearts is at peace with God. Hindi po ba mga minamahal? So, ipayapa po natin ang ating sarili. Dahil ang Panginoon po na makapangyarihan sa lahat ay nag-iingat sa ating lahat. Naalala ko po na gusto ko pong i-share sa inyo yung pong kasaysayang ko o kwento na kung saan naranasan ko po kung gano'n talaga ka kahirap ang sumagupa sa bagyo. Naalala niyo po yung bagyong unsang Ayun, very very memorable po 'yun sa akin na iyon po pa bagyong unsang ang kanyang international name ay Ruby. Pero binigyan po siya ng local name sa Pilipinas kaya po ito ay tinawag na Unsang. Ngayon, ito pong bagyong Unsang, syempre po Unsang, 'di babae. Naririnig ko po na nag noon yung mga matatanda. Ang sabi nila, eh wag kayong mag-alala kasi babae naman yung bagyo. Kasi daw, ang mga babae daw ay nagbabago daw ng kaisipan. Ganun daw ang mga babae. <laughs> nagbabago daw tayo ng isip. So, parang bagyo din daw. Minsan daw, napakalakas ng bagyo. Pero, hihina din daw yon At alam nyo, itong bagyong ito ay talaga pong malakas. Kasi, 270 km per hour around 145 miles per hour. Ganon kalakas. At iyan pong signal noon sa Bulacan, taga Bulacan po kami, e eh signal number 3. Uh, actually, signal number 2 po. Pero sa ibang lugar ay eh signal number 3. Malakas. So, Um, no, gumawa po kami ng mga preparation pero kinakabahan po kami. Na nakikita ko yung mama at papa ko, kinakabahan sila kasi bahay nga po namin kubo. Ang kubo po na bahay, gawa po iyan sa kawayan at saka po doon sa sasa na tinahitahi po iyon. Iyon po yung wall namin at iyon na rin po yung bubong. Cute po yung bahay namin. National house po iyan ng Pilipinas eh. Very presko. Kaya nga lang po talagang kinakabahan kami dahil how can it withstand uh, the typhoon? Hindi po ba? Ngayon, So, ganun po, nagworship po kami nung gabi, tapos nag po kami, tapos okay naman, ha, konting ulan-ulan lang, ambun-ambun lang. So, iniisip namin, baka yun lang, baka, sabi pa namin, baka nagkamali ang weather forecast. Okay, nagbabago naman yan eh. Ngayon, nung, nung gabi na natulog kami, nako alas dos po ng madaling araw, nagulantang po kami sa mga malalakas na mga hangin. Talagang, ang ginawa po namin ngayon dahil nabasa na po kami dahil syempre yung mga kulambu namin yung po kasing taas ng bahay yun lang po yung kwarto namin kami magkakapatid tabi-tabi kami doon niyan ngayon nabasa na ngayon yung mga kulambu namin mga kumot namin kasi yung bintana namin di ba yung bintana po ng kubo ibubukas mo yan sa umaga meron lang meron lang anong tawag po doon um, nakalimutan ko na po yung tawag doon sa kawayan na ano na Aldaba. Yan. Aldaba po. Lalagyan mo lang yun ng aldaba. Eh dahil ngayon, paggabi, tatanggalin mo lang yung aldaba para sumara yung bintana mo. Pero sa lakas po ng hangin, sabi niya, oh, mm, ganyan po. Yan. Kaya takot na takot nga po kami noon. Nabasa ngayon yung aming mga kumot. Yan. Ngayon, nung di gano'n na nga po yung nangyayari, bumaba na nga yung kami, takot na takot kami, tapos nagyakap-yakapan kami para po kami mga itik na basang-basa. Kaya eh, sabi ngayon nung, nung nanay namin, ang tatay namin, ah, manalangin tayo mga anak, so nanalangin kami, nanginginig nga po kami noon, siguro sa ginaw, saka sa takot na rin. maya, maya mga kapatid, bigla ba naman na may lindol pa? Sabi ko, ano kaya yung bakit kakaibang klaseng bagyo to? Nagulat nga kami lahat, bakit may kasama pang bagyo? Ngayon, ang sabi ko ngayon ng mama ko ngayon, binigay niya sa akin yung susi ng kapilya sabi niya, punta kayo doon sa kapilya kasi yung kapilya po, konkreto. Um, you, you, brave the storm. Hawakan mo yung mga kapatid mo. Takbo kayo. At punta kayo doon sa kapilya para maging safe kayo kasi baka nga po bumawal yung aming bahay. Ngayon, nung binubuksan ko po, po yung pintuan ng bahay namin, ay na po mabukas. Maya-maya, bigla pong mayroong isang sanga ng puno na biglang tumusok na ganyan. Sabi ko, ay ano ito? Ah, narealize po namin, yung po palang puno ng mangga, na malapit sa amin, nabuwal pala. Alam nyo, may dalawang puno ng mangga doon eh. Kung ang nabuwal po, yung pinakamalapit sa amin, patay, patay po kaming lahat. Wala nang Richelle na magsasabi ng ganitong kwento kasi patay kami. Pero, grasya po ng Panginoon, awa ng Panginoon na yung nabuwal ay yung medyo malayo-layo sa amin. Pero dahil nga po sa malaki yung puno na yon ay eh, tatlong katawan ko ang laki nun. Tapos yung mga sanga niya talagang mayabong. Ay eh, pumaligid po yung sanga na yon doon sa aming bahay. Kaya nung binubuksan ko yung pinto, nakabaras siya. Kaya talagang trap na po kami. Nandun na kami eh. Tapos nag-aalim po yung pa ang hangin. Kaya sabi ng Papa ko, hindi na tayo makakalabas, manalangin na lang tayo, na tayo ingatan ng Panginoon. Yan. So nanalangin po kami ng buong taimtim sa aming Panginoon. Ang sabi po namin, alam namin Panginoon na nandyan ka, na hindi ka bingi, naririnig mo ang aming hibik, na hindi mo kami pababayaan. Alam nyo maya-maya nararamdaman namin, humahangin pa rin ng malakas pero nararamdaman namin na parang ito'y lumilihis doon po sa bahay naming kubo. Nararamdaman ko po kasi na yung mga hangin ay nandito sa around the house, hindi siya tumatamang buo. Yan. Alam nyo, nung kinaumagahan, Tumulong po yung mga uncle namin para po puputulin yung sanga. Eh, tumigil na rin po ang hangin siguro. Mga isang oras at kalahati pong nanalasa ang bagyong unsang doon po sa Bulacan noon at sa iba pang mga lalawigan. Alam nyo nung kinaumagahan na balitaan namin na yung pong MB Doña Marilyn ay lumubog po at 77 na katao po ang namatay at mga 25,000 people po yung nawala ng mga bahay. Mga 200 people po yung mga namatay dito po sa bagyong unsang. Pero alam nyo mga kapatid ang tunay na regalo sa amin ng Panginoon, yung bahay namin, hindi po siya nabuwal. At kami pong magkakapatid, buhay pa rin naman kami, pati yung aming mga magulang. So, mga minamahal na mga kapatid sa pananampalataya, naririyan po ang pag-iingat ng ating Panginoon. Naalala ko nga po na merong isang doktor na nagsabi, Ah, eh nung nabuwal yung puno, yung po palang mga sanga, nag-act siya as a diversion, as a divider, para yung hangin hindi mismong tatama dito po sa aming bahay. Kaya sabi ko nga, yung pagkabuwal pala ng puno ay napakalaking bagay na tumulong na siguro pinayagan ng Panginoon na yung puno na yun ay mabuwal para nga po magsilbing diversion ng hangin o magsilbing divider ng hangin para yung hangin ay hindi buong-buong tumama sa bahay namin. So our house was preserved, our lives were preserved. So mga minamahal, kung nagawa ng Panginoon yun, gagawin ulit ng Panginoon yun. He did it before, He will do it again. Kung iniligtas tayo ng Panginoon noon, ililigtas tayo muli ng Panginoon ngayon. Ngayon, kung ang ating buhay mga minamahal na mga kapatid sa pananampalataya ay tagtad ng hinagpis, tagtad ng bagyo, tagtad ng mga problema at suliranin, lagi po nating tatandaan na tayo naman ay mga manlalakbay lamang sa mundong ito. Hindi ito ang tunay nating tahanan. Hindi po ba mga minamahal? We are just pilgrims in this world. And 10 years, 20 years, 70 years, 100 years of hard existence is nothing compared to a thousand years in heaven with God. Di, di po ba? So, maging tapat po tayo sa ating Panginoon. So, mga minamahal na mga kapatid sa pananampalataya, ang Panginoon po ay kayang-kaya niyang payapain ang mga bagyo ng ating buhay. Kung tayo po ay merong pananampalataya, ang sabi nga po doon, if you have a faith just like uh, the size of a mustard seed, napakaliit po noon, you can say to this mountain, move from here to there. But we don't need to do that, hindi ba? Ah, ma madidisturb lang po ang geography kung sasabihin natin sa bundok ng Apo na lumipat dito sa sa ibang lugar, hindi po ba? Pero sa buhay nating ito ay maaari po nating gahisin ang gabundok ng mga problema. Maaari po nating gahisin ang gabundok ng bagyo na dumarating sa ating buhay dahil alam natin na ating Panginoon, ang ating pinagtitiwalaan, ang Diyos na ating pinananaligan ay siyang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat at higit sa lahat minamahal po niya ang kanyang mga anak. So mga minamahal ako po ay talagang nananalangin na sana nga po ay huwag nang dumating ang bagyong ito sa atin. Wala naman pong imposible sa Panginoon. Nothing is impossible with God. Iyon po ang aking pananampalataya. Pero kung sakali man po na tumama ang bagyo, we will survive it. Ilang bagyo na ba ang dumating sa ating buhay? Nakasurvive naman po tayo. Buhay pa rin naman po tayo. Kayang-kaya po natin yan. ba? Diba? Kayang-kaya po natin yan sapagkat ang Panginoon ay suma sa atin. So mga minamahal na mga kapatid, Narito po ang aking panalangin na tayo ay iligtas ng ating Panginoon sa bagyong ito. Kung pede hindi na po ito dumating sa atin. At kayang-kaya ng Panginoon na payapain ang bagyong ito. Tayo po ay muli ay manalangin. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, nananalangin po kami ngayon para po sa aming bayan, sa aming bayang Pilipinas na sana po ang bagyong ito kung maaari ay hindi na po pumaroon o kung sakali man po mga mina, um, mahal naming Diyos na sana po ito ay huwag manalasa at sana po ay mapreserba ang buhay ng bawat isa sa amin. Ama, ipatawad niyo po sana sa amin ang aming mga pagkukulang at sana po ay patuloy niyo kaming pagpalain. Ito po ang aming panalangin sa ngala ng aming Panginoong Hesus. Amen.